Hello po, this is Manang Marie and welcome po ulit sa ating new video. The latest video uploaded last time guys is all about trip to Souq Waqif. Still at Souq Waqif, but this time I'm going to show you guys yung isa sa mga favorite restaurants na dinadayo ng mga tao. So madali lang siyang hanapin, paglabas nyo ng metro, pasok na kayo agad, makikita nyo na ang Danat Al Bahar Barbecue Fish. Ayan po, pasok po tayo guys. Additional information lang po na i-featured ko na po ang Danat Al Bahar Barbecue Fish sa aking YouTube channel. Please check Marie Per Vlogs and please don't forget to subscribe. Pagpasok namin dito, sakto walang masyadong customer kaya hayan. So yan po pala makikita nyo sa loob ng restaurant na ito. May malaking puno sa gitna. And of course, yung mga fresh na seafoods gaya ng crabs, may mga pusit din sila, may mga prawns at iba't ibang klaseng isda. Tuturo mo lang kung anong gusto mo dyan at sila na ang bahalang magluluto. So sa mga prices, ayan, nandyan po sa harap ninyo per kilo, pwede rin half kilo. At dahil hindi pa tinatawag ang pangalan ko, nakapag-order na rin na po ako guys. And sinabihan na kami na papasok dito sa Family Hall. Dito kami kakain. And welcome to Danat Al Bahar Barbecue Fish. And finally, ayan si Kuya dumating na rin. Dala ang aming mga orders. Kung nakikita nyo, yan ang freshly grilled sibas. And of course, ang ating grilled prawns. Pwede kayong mag-order kahit ilang kilo. Napaka-affordable naman yan guys and sulit po siya, promise. And hindi naman nawawala ang ating rice. Of course, rice is life. Ang ating yellow Arabic rice, napakasarap niyan. Marami ang serving, good for 2 to 3 persons. Tara na, kain na tayo! Alright, we're done. As you can see guys, napakagulo ang aming pinagkainan. Ayan, busog-lusog ang mga tao at simot talaga sa sarap. So ayan po guys ang ating trip to Souq Waqif. Paulit-ulit na yan na video ko guys. Sana nagustuhan nyo lagi ang mga featured ko dito sa Souq Waqif. And kung nagustuhan nyo rin po guys ang video na ito, please don't forget to hit the subscribe button for my YouTube channel Marie Per Vlogs. And of course, my Facebook page, Manang Marie. Till next time, and see you guys. Bye!